Hello guys, welcome back to my channel. Meron tayo ritong customer. Ang problema raw, pag mainit ang makina, hirap umandar. Toyota Alphard. Sige nga, start mo nga. Pakikarinig lang natin. So guys, malakas ang battery na ito. Pag mainit lang daw makina, tsaka hirap umandar. Sige. Up. Isa pa. Up. Okay, patay. Start. Up. Okay. Yan guys, narinig naman sa video na hirapan siya. May time na umaandar naman siya. So guys, tatanggalin namin yung starter. Una guys, tanggalin natin yung battery. So, para hindi siya mag-spark. Ano ito madalas nang nangyayari? Biro naman kasi gamitin niya. Tapos, Starter. gumaganyan lang siya sa muso. Pero pag sa umaga, one click, no? Ayun. Pag tumakbo na, Pag mainit na makina, hirap naman. sobrang init. Karami nagiging sira na ito pag ganito ang ano niya, ang kaso, carbon glass. Carbon. Kasi pag yung contact set naman niya, lalagitik lang siya, tak. Carbon yan. Guys, ito yung starter niya. Yan, ito. Tulad to guys ng ano, ng makina nito, RAV4. Ito guys, yung starter. Yan. Tanggalin natin yung pinaka main muna. Ang galing ng battery. Dito yan sa likod eh. Yan, 12 yung tornilyo na ito. Yung pinaka nut niya 12. Naglag. Ito guys. Ito galing ng battery to sa positive. Positive yan. Yan guys, tatanggalin natin yung 14. Ayan, 14. Ayan. Dalawa lang yan. Ito yung isa. Ito isa. Kabilaan lang yan. Ayan. Yan, ito guys. 14 yan, yung pinakalyado niya. Ito naman guys yung kabila. Alphard, automatic to guys. Japan yata to eh. Guys, ito ganyan lang kadali kalasin yan guys, hindi masyadong maselan kalasin kung starter natin guys. Bubuksan natin para makita natin kung ano sira.
guys, yan, tatanggalin ko. Yan. Ay, sunog. Sunog. Sunog siya. Sunog. Yung pinakaraway niya. Pagkasin natin para sigurado. Ito. Yan o. Sunog yung dalawang layer niya. Yan sunog o. Ito okay po. Ito maitim na yung dalawang layer. Yan. Kita naman yun. Yan. Oo. Kaya nahihirapan siya. Nahihirapan siyang umikot. Pag mainit, hirap siya. Pero pag malamig, one click siya. Tingnan natin itong contact mo. Ito lang ano. Kaya siya nasunog kasi ito lang yung kumukontak sa kanya. Yan, yan konting-konti lang oh. Kita mo naman, di ba? Ito rin, nasa dulo. Di ba? Kabilaan lang. Kaya nahirapan siya umanda ngayon. Pag kumikot siya, hirap siya umikot. Kaya nasunog siya. Pag ano, magpahitan. Pag mainit na. So guys, titingnan ko muna kung anong maire-remedyo ko rito sa field coil na to. Ito guys, yung sinasabi ko na malapit na masunog. Yan. Yan, pasunog na siya. Itong layer na to, okay pa siya. Yan. Okay pa eh. Kaya kita naman eh, medyo nagbabalat-balat na siya ng konti. Ay, nilinisan kasi namin eh. Kaya ito rin ang isa sa naging problema niya. Yan. Maiksi na yung carbon niya, yung pinaka-positive. Ito negative, mahaba pa yun. Mahaba pa. Yung pinaka-positive niya, maiksi na. Kaya pag dito sa armature niya, ang konti na lang ang lumalapat sa kanya. Ito okay pa to. Ang konti na yung lapat na ito rito. Itong dalawa na to. Dito guys, papakita ko sa inyo kung grounded siya o hindi. Ito yung ano. Ito guys, ground. Babody ground natin yan dito. Yan, i-spark. Dito. Yan, wala. Ibig sabihin, pwede pa namang pagtyagaan to. Yan. Tatagal pa siguro to ng konti, mga ilang buwan. Medyo kapos daw sa budget si sir eh. Yan. Yan. Yan, wala siyang spark. Ibig sabihin, itong rewind na to, hindi pa siya dumidikit sa bakal. Kaya pwede pa yung gamitin. Yan, papalitan na lang natin tong carbon na to para magamit din nila. So guys, tatanggalin ko lang to at bibili muna kami ng carbon. So ito na guys, nakakuha na tayo ng carbon brush. Yan. Pang L300 to. Ito kasi medyo maliit to eh. Kaya ang gagawin natin rito, babawasan na lang ng konti. Yan, medyo may pagkakaiba siya. Babawasan na lang to ng konti. Tapos dito, puputulan siya para sumakto rin siya. Yan, bawasan natin. Ito lang guys, magbawas yan. Kabilaan lang. Ay, pang likod. Ayun guys, susukatin natin. Yan. Kailangan bawasan pa rin to ng konti kasi pag umatras yan, mabubunot yung spring, kaya babawasan pa natin. Yan. Yan, pantay na sila. Pantay na. Ito yung isa rin.
babawasan rin. Yan. Sakto na yan guys. Ngayon, ihilangin na natin. So guys, iikutan to. Iikutan ng tingga. Ganyan lang kadali guys magpalit ng karton. Ngayon, ito naman kabila. Yan guys. Iikutan din siya. Guys, ganyan lang kasimple. Ayan na natin sa holder. So guys, yung sinasabi ko, pag hindi siya pinutulan, lalabas to. Kailangan saktong-sakto yan. Ayan. Hindi siya lumalabas. Hindi nabubuno tong spring. Kaya dapat sakto lang. Ayan guys. Ayan. Pantay-pantay na yung apat. So ngayon guys, a-assemble na natin. Kailangan guys, hindi sasabit yan dito sa pinaka cover, hindi sasabit tong carbon na to. Kaya may ano yan, may insulator yan, yan pinaka fiber kasi positive yun. Itong
Kabila. Guys, testing natin. Guys, yan, ang lakas. Yan. So guys, okay na. Kakapit na natin ngayon. Kailangan guys hindi magkapalit ng polo ng battery yan kasi masisira ang diode ng alternator pag nagkabaliktad yung positive negative. Ito positive. Yan, may pula. Ito guys, may sign naman yan sign. Yan positive. Kaya dito yan sa positive. Ito kulay pula. Hindi pwede magkabaliktad yan. Ito negative. Yan, negative. Yan. Guys, sigipan natin yung pinaka tornilyo. Kailangan masigip na masigip yan. Double check. Pre, start. Guys, i-start na. Testing natin. Start. Start. Guys, sana may natutunan kayo sa sinunod kong bagong video kung paano magpalit ng carbon brush at kung paano magbaba ng starter. Maraming salamat.